Good day everyone! Welcome back to my channel. Ang iluluto po natin ngayon ay sinigang at kukwentuhan ko po kayo ng tungkol sa sinigang at syempre po, kumain din po tayo at makikita nyo din po kung paano ako nagbukbang. Panoorin po natin. Guys, hello! Welcome back to my channel. Nahihiya ako mag-vlog. Sa totoo lang. Nakakahiya kasi na nakaharap. Tapos magsasalita ka, nakaharap yung phone mo. So, makalabas ko lang ng bahay. Ayan. Ng bahay, ayan po. Maglalakad lang po tayo. So, every day, kung hindi man ako makatakbo, I always make sure na every day, morning and evening, nag-walking ako. So, usually, kapag nag-walking ako, ang na nilalakad ko is 10 to 15 kilometer yon ng morning. Tapos pag evening din, ganon. So, more or less 30 kilometer a day. To is a combination of exercise kasi usually every day I go for a run, short or long run. So ngayon walking lang kasi mamimili ko ng ibang needs ko na kailangan ko sa vlogging ko ng cooking. So kapag hindi ako nakapag-run, usually ang ginagawa ko is nag-walking ako. So ang walking ko morning and then evening, usually morning and evening. Tapos ang pinakamahaba nun is combined na yon is more than 30 kilometers a day. Pero pag medyo busy ako, 20 kilometer a day. So 10 kilometers sa morning, 10 kilometers sa gabi. So yun ang combination ng daily exercise ko. Tapos ngayon may kailangan akong bilhin para sa cooking vlog ko, nakulang pa. So pupunta tayo para bumili sa dapat bilhan. Diyan tayo mamimili. Actually, namili na ako dito dati nung unang lipat ko pala ang bahay ko. Magsusot tayo ng face shield. Kasi kapag sa labas, okay lang na naka-mask. Pero pag papasok ka ng mga establishment, dapat naka-face shield ka. Ayan. Pasok na po tayo. Wait lang. Suot ko yung face shield ko. So, ayan po. Nakabili na tayo. Yan. Bit-bit ko. Yung iba, hindi pa yung kompleto. Lalakad ako pa uwi. Yung ano pa lang, yung ibang gamit pa lang. Pero yung ingredient, bibilhin ko pa. So, ihahatid ko muna ito sa bahay. Ito, pinamili ko. Ayan. All home. Tapos after yung ingredient naman na bibilhin natin. So naglalakad na ako papunta sa bahay. Ako po talaga yung taong mahilig maglakad kahit gaano kalayo. Talagang lalakarin ko. Meron akong deliver. Hello, may deliver po ako. Wait lang, ma'am. Tingnan ko lang. Yan lang. Thank you. Siyempre, lagi po tayong magdadala ng alcohol. Napaka-importante po niyan. Kahit saan tayo pumunta, lagi po natin dapat bit-bit ang ating alcohol. Pataas na po tayo, papunta sa unit ko para iwan ko po muna yung mga pinamili natin
kasi nga naman meron pa tayong bibilihin. O, di ba, more alcohol pa ulit. Syempre, ako talaga lagi ko pong ginagawa as much as possible yung whole area na pwedeng mga mahawak-hawakan, ni-sprayan ko talaga yan ng mga alcohol para mga safe pa yung mga susunod. Wala man dalang alcohol, na-sprayan ko na po siya. Kitang-kita nyo naman, nagmamadali talaga ako. Ang hirap-hirap po kasi mag-vlog na mag-isa lang ako lagi. Ayan na po yung mga ibang in-order ko. Hindi pa po yan kumpleto, as in may mga parating pa po. So, ngayong araw din po, bubuksan ko na din siya lahat para magamit ko na kasi may mga kailangan akong gamitin eh. So, ayan na po, nabuksan ko na po siya lahat. At ang dami pong pinagbalutan niya yung mga balot, mga plastic, sa mga kahon po. So, ibinaba natin yon at itinapon po natin. So, hindi pa po yan kumpleto, lahat ng ordered ko. Marami pa po siyang parating para ay magamit tayo na maayos na gamit para sa mga pagluluto natin. Ibig sabihin yan, more cooking na tayo guys. At ayan na po, namili na po tayo para sa ating bidang dish sa araw na to. Hinihiwa na po natin ang ating pork belly para sa ating sinigang. Pork ribs. Pork belly. Sitaw. Okra. Kangkong. Talong. Gabi o bungkukan. Labanos. Kamatis, siling haba, pampalsum, limonsito, asin, bawang, sili, pampasiram, patis. Iprepararta na ana pressure cooker. So, usada litrong tubig. So, bali, bubutangan ko pa yan o sa litro. Bali, magagamit ta habang magpakalakaga kita, 2 litro kin tubig. Pwede man na kung uda ka mo rice cooker, kaldero. Pressure cooker yun, girl. Ibutang ta na buto-buto. Siyempre, usad-usad, iram-iram para di magtalsik ana tubig ta para malinig ana pagluto ta. Sunod naman, sulaman ta na agkutaba, na agkulit. Ibutang ta so yan pressure cooker. Ibinutang ko na sari subawang anggan kamatis. Sarado ta na po pressure cooker ta, tapos ulaton ta po na magkalakaga o yan na pinapalumok ta. Habang nagpapalumok po kita ko karne ta, ipreparar ta, nasausawan ta na malang siram. Trivia po para sa araw na to, na disinfectant po na maray para sa mga tadtaran, dawat ta po itong lilinigan na, sinabunan na, mas maray po na bawat bagong gamit po, gusgusun ta, hindi monsito, ta maray po na disinfectant sa mga tadtaran ta, tapos barato sana po. Gibuon ta na po, sausawan, adi po, base sa na po ini sa panlasa ko, abo ko po kin sobrang maali, tapos so tama sa ng alsom, kaya gatikat sa na pong limonsito, ginapit ko saka sili. Pero sa mga mas matataas po na gusto nindang sili, mas lalo po masaram para kaninyo na dakulon po ninyo sili ang na limonsito. Yan po, mas maray pong maggamit sa almeris, turutultugon o yan na bawang, tapos dawa po anong ingredient mas maray po na nagagamit sa almeris, mas lalo pong nagluluwas parong niya, saka o yan na flavor po niya. So yan po, tinutultog ko na po lalo na bawang anggan sili. Syempre o da po makadadaog sa ancient device, Stone Age pa po na almeris, kaya maray na gamito. Amo po na tataramon nga ni sa ringkonada sa bao na lintian ngayang parungton, nangamot na lang siram-siram. Siyempre, pagkatapos tapong madukdok o yan ang mga ingredient ta,
ibubutang ta na, o yan na magpa-enhance ka flavor palalo. Yan na limonsito o siram. Pag pinaghalo-halo mo na, so dinukdok mo na sili, bawang, kalamansi, ana parong niya lang siram na maray sa urong. O, di ba? At na texture niya lang gayon nga ni. So, amo talaga yan pag dinudukdok, magluluwas na maray atagok saka ana parong. So, ibuhos ta na ana patista. Ana parong lang siram. Pag nabay na ninyo pressure cooker nyo na nag-aarog ko yan, babaan ta na po ana kalayo ka na lulutuan ta. Mababasan na low lang po, low fire. Tapos po tamang-tama po pakalakagaon ta po kin 20 minutes po. Pag napalumok ta na so karnita kin 20 minutos, syempre ilipat ta po sa maduag na bubutangan ta. Ag po kita mga gulay na ibubutang. Unawon ta na po subungkukan ta syempre po bungkukan makusa kaya amo po unang gulay na ibubutang ta po sa disinigang ta. Another trivia po kung kamo po mahilig mag-diet arog ko po mga healthy aking gustong kaunon pwede po na adisa na magtanok sana po kamo amo di kaunon ninyo solve na po kamo hanggang healthy diet pa siya. Sa ngamin po na pagkaon, pinaka the best po, plant-based. So, ading bungkukan, plant-based, napaka-healthy po na kaunon. So, iso yan na po sa bungkukan niya, pinapalumok ta na, tapos ipalista na po, so pinalumok ta na karne po. Sakban ta na, tapos ulato na magkalakaga otro. So, nagkakalakaga na po, ibutang ta na po, so pampalasan niya, pampasiram, amo di sinasabing sikretong pampasiram kin mga Pilipino. O yan pong cubes ta, pork cubes boilon. Sunod ta na pong ibutang, so labanos. Ibinutang ko na po sa so antak, so okra, saka so talong. Tapos sakban ta po hanggang pakalakagaon. Oh, yan po, nagkakalakaga na po siya. Langray po baga ka na sinigang na lakad akol gulay. Lalo kung dakol migkaon, mas better na mas dakol po na gulay. Tapos ibutang ta na po na kangkong ta. Last po sa mga gulay ta na ibubutang anak kangkong. Tagatikat sa naman oras kangkong luto na po eh. Ibutang ta naman po so pampaalsum ta. So, depende po kaninyo kung gusto nyo po na mas maalsom, rugangan po ninyo na ibutang po ninyong pampaalsom. Tapos, syempre, bida, patis, siram. So, ako po, tabo-abo ko po kung sobrang maasga, di na po ako nagbutang asin sadi. So, patis na po, amo ko po binutang. Kaya, depende man po sa panglasa ninyo. Kung gusto nyo pong magdagdag pakin patis, magdagdag pakin asin, pwede man po. Pero adi po, sa panlasa ko sana po. Urita pong ibutang, anasilita pong haba para sa lasa niya ang ganuyan na parong pampasiram pa po lalo. Lakabongga man talaga ka ng sinigang ta. Alam nyo ba na sinigang ta tinaguri ang the #1 best rated vegetable soup in the world? According po siya sa Taste Atlas with a rating of 4.8 out of 5 stars.
At inilarawan din po ng Encyclopedia Flavors ng ating pinakamamahal na sinigang ay traditionally, syempre, may kasama siyang mainit na kanin. Dahil sa ako po ay, syempre, alam nyo na, yung mga nakakakilala sa akin ay more on healthy food ako. So, ang ipinartner ko po sa ating malinamnam na sinigang ay brown rice. May na po, kaon na kita.
Salamat po sa panunood.